Guys, welcome back sa aking channel. For today's vlog po, magluluto po ako ng palabok. Ito lang po ang ating mga kailangan sa ating pagluto. Tubig, tapos itong palabok. Papalambutin lang po natin ang palabok. Ayan, at malambot na po siya. At ngayon, lulutuin naman natin ang sauce. Una, mantika. Sunod ang atswete. Tatanggalin po natin ang atswete, sibuyas, ngayon ang bawang, at ang susunod natin ang ground beef. Pwede naman po ilagay nyo ground pork or chicken, depende po sa inyo kung anong gusto nyo. Pero ngayon, akin ilalagay ay ground beef. Ngayon, itong nor cubes. Isang buo po nilagay ko at paminta. Ngayon ang asin. At ang gulay na pechay bagyo. At water. Nilagay ko yung gulay sa water para lumambot. Ngayon, tatakpan po muna natin. Ayan, medyo luto na po ang ating gulay. Lalagyan na natin ng cornstarch at harina. Nalagyan ko po siya ng harina at saka cornstarch. Pinaghalo ko po para pampalapot ng ating palabok sauce. At ngayon, ilalagay natin ang tinapa. Yung tinapa po, hinimay-himay ko na po. Titira tayo ng konti para mamaya. At ngayon ang chicharon. At magic. Sarap. Dahil okay na ang ating sauce, pwede na natin ilagay ang palabok sa sauce. Ayan. Ayan, nalaluin natin.
Yan na po ang ating palabok. Okay na po siya. At ngayon, nilagyan ko na siya ng chicharon. Tapos ngayon, tinapa. At itlog. Yan na po ang ating palabok. Sana po may nagustuhan po kayo sa aking video. Thanks for watching and I hope you like this video and please don't forget to subscribe. Bye-bye!